Onion storage facility naman po planong itayo sa bayan po ng Bayambang. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aison Moyano. 104.7 IFM. Report! Planong magtayo ng Department of Agriculture or DA ng isang onion storage facility sa barangay Amanco Siling Sur, Bayambang para sa pag-iimbak ng ani at pagbabawas ng post-harvest losses ng mga magsasaka sa bayan. Ito ay matapos ang sinagawang monitoring ng DA, Philippine Rural Development Project or DAPRDP, scale up kasama ang mga lokal na pamahalaan noong Hulyo 10 kaugnay ng pagpapatayo ng pasilidad. Ayon sa LGU, mapapahaba umano nito ang shelf life ng sibuyas at pagpapanatili ng kalidad ng ani ng mga magsasaka bago ito maibenta sa merkado. Alinsunod dito ang aktibidad sa koordinasyon ng lokal na pamahalaan ng Bayambang at mga kinatawan ng kontraktor kung saan pinag-usapan ng mga hagbang para sa pagkumpleto nito. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Moyano, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.